ito na naman yung panibagong vlog natin dito sa may Taytay, Tiange. Ayan, nandito tayo ngayon sa may AST. Dito tayo ngayon sa may AST Tiange. Ayan, titingnan natin kung ano naman yung meron dito sa AST. So, ayan. So, samahan nyo ako para tingnan naman natin kung ano yung mga yung mga latest na mga trendy dito sa may AST. So, let's go. AST. May mga shorts sila. Ang lalaki. Magkano po dito? 300 daw. Pero ang ganda ng tela niya. 200. Ito yung Adidas. Ay, dati sana. Ano mga dress yung gano'n? 700. Ano siya, no? Bangkok ba yan? Bangkok. Kaya 700. Dami din sila mga design dito. Ayun. Iba-ibang design. Ito yung knitted. Ito yung uso ngayon, guys. Very trendy na knitted. Dito sa mga po, magkano? 500. Lahat ta? Depende. 280 tsaka 500. Ito yung mga knitted mga uso ngayon. Ayan, oh. Dito naman sa AST to, AST Tiange. Ganda ng pagka-knitted. Very trendy kasi yung niya, oh. Paninda. Kaya medyo pricey. Ito naman, mga panglalaki. Mga night. Dito yung Taslan. 2 for 150. 2 for 150. Cute. Yun yung mga trendy na. Ito may pang boy. May pang boy din sila. Ganun ulit. Mga trendy. Magkano ganito niya? Ito po, 380 po. Pwede 350. Pwede daw 350. Same lang sila. Ito, 350 to. Pwede 330. Ito naman, 280 pwede 250. Pwede daw 250. Ito naman, 350 pwede 320. Ito naman, 380 pwede 350. Sige. Ito naman, Thank 550 you. pwede 500. Ito Pwede naman, 550 500. pwede 500. Kuya. Thank you po. Balikan Ito ko naman, kayo. 380 pwede 370. Yan. Ito naman, 1.5 pero pwede. Cruiser. Oh. Pili kayo, ma'am. Cute 350 lang dyan. Pili kayo. Sige. 350. Dito po magkano po? 350 din po. Mga bangkok naman siya, ma'am. Bangkok. 3 for 1,000 yan, ma'am. Marami tayong ibang design sa loob. May mga ibang design dito. Gusto ko yun. Kabila, mama yan. Pasukay. Tingnan ko nga. Ayan pa, ma'am. Wala na pong bawas to, ma'am. 3 for 1,000. Ay, ma'am. Parang Ang ngayon ka lang cute nito. pumunta. Sabi ko nga kanina na. Free size to, ma'am. Opo. Cute nito, oh. Yes po, pili lang. Yan, madam, 350 siya, ma'am. May medyo brown po dito. Yan lang po pinaka-dark, ma'am. Sige, pili ka. Wala na ibang design dyan, ma'am. Dito, be, marami. Oh. Pero yung ito, pwedeng Yan lang, ipalit oo. pagka ano. Ay, hindi. Ganyan talaga. Ay, yung ganyan ganito. talaga. Ang cute nito, oh. Ito pa, ma'am, dito. Ayan. And i-video ko na rin para anuhin ko sa pinsan ko. Oo, sige. Magtatlo ka na. Ay, isa lang mo. 1,000. 3 for 1,000 daw, girl. Pero ito, tingnan mo. Ito yung gusto ko. Yan. Wala siyang doon. Pwede ko ipaano to. Pwede ko ipatahi. Para maganda siya tingnan. Pasok ako, ma'am, ha? Yes, ma'am. Sige lang, madam. 350 din, madam. Pasok lang. Ganun din, 350 pag walang Hindi, pag walang, Garter, opo. ito to, sintro, oo. Teka lang ha, ito yung napili ko eh. Wait lang. 250 na lang to? Hindi. Binibiro ko sa ate, 250. 350. Ito, ma'am, maganda na ito, ma'am. Hindi ba pwedeng na lang po, 320? 350 talaga tayo dyan, ma'am. Cute nga Maganda po. naman yung tela niyan, ma'am. Pag na-plan siya maganda. Pwede na ipatahi to. Paano? Oh, pero maganda yan, ma'am. Yan na yung niya. Yan ang yung mga uso design niya. ngayon, ma'am. Maganda yan pag nakasuot na. yan, ma'am. I-ano ko na lang. Sukatin ko lang po. Ha? Sige po. Yan. Ayan, sukatin natin.
Ganda kasi ng kulay niya. Mga Gosh, Bangkok nakaano yan, naman ma'am. ako eh. Hindi ako makupas agad. Magandang klase po siya. Ano na ma'am, okay na yan? Wait lang, mami. Ganda. Dito lang. Nakita nga kita eh. Sabi ko parang si madam yun na. Paloob ang Ay, paloob botones. siya. Paloob pala siya. Mm. O, diba? Si mami pa nag-video. Patingin nga po. Ito na lang salamin ko, mami, ha? Kasi wala kay salamin. Ganda niya, oh. Paganyan siya. Pasok kayo sir. Ayan, 380 lang po. Maganda yan, ma'am. May mga sizes tayo niyan. 370 na lang. Kasi pwede ko ipaano. 250 lang Sakto po. lang yan, madam. 250 lang sa trouser. Ito na lang po. Yan, oh. Ganda niya. Ganda. Kayo. 340 na lang, mami. 350 lang po, ma'am. 350 lang yan, te. 3 for 1,000 Kuha na wholesale yan, ma'am. Aro. Ayan mo, nakashort Ayan ka po. na. 380 din yan. Yeah. Thank you, kunin natin. Eh, yung okay na yan. Apo. Thank you po. Si nanay. Sa susunod po, kukuha na ako ng pagka ano po, mga wholesale kayo, tatlo lang talaga. 3 for 1,000 lang talaga si ate. Kaganda nga o mga knitted. Tingin nga ako ng design niya. Magkano po niyan? 450 po. Si madam pala daw. 450 yun, ang ganda. Tapos yan yung mga knitted. So, ayan. Dito tayo sa may sakit. Bye-bye, bebe! May mga bra si Kuya. Dito tayo. Wala, ang ganda. Gusto ko to. Ang ganda nito, oh. Dito pa rin to sa may AST, ha. Ganda ng pagka... Ang cute. Meron pa siyang pa-model na ganyan. Diba? Ang ganda. Magkano po isang nyo po itong white? 85. Pag wholesale, 75 tatlo. Pag wholesale, 85 daw. 75 pagka sila. Mga pang mami. Tanong ate. Sa AST2. Uy, 50 pesos Zara. Ayan, AST pa rin tayo. Magkano po dito pantulog? 380 yung long sleeve. 380. 350 to ma'am. Ito ma'am, 350. 350 pala ito. 380 daw yung long sleeve. Tapos ito 350. Ganda. Sa Urban 5 po, maganda po talaga. Anong install? Anong install mo mga ate? E45, E46. E45, E46. Freedom 1 po. Kasi Freedom. Freedom 2, Freedom 3, Freedom 1 to. May iba't ibang freedom. Ito magkano dito? 300 sa pa-shorts. 300 daw sa pa-short. Di balik ako, ti ha? Sige lang. Nagaano lang muna. Ano ba yung brown? Ang cute naman nito. Oh, ayan, 350. 150 naman yung dress na ganyan. Ang cute. Dito tayo. Sapatos yan eh. Magkano po dito? 90 wholesale. 90 wholesale daw. Kahit anong size nyo, te. Ay, kuya. Depende sa size daw. Wala kayong pang bata? Meron. Pajama, turn na short. Pag yung pajama po, Ilan taon naman susuot ma'am? pang 8 years old po. XL, 100. 100 daw. 100 daw yun pag XL. Ito naman, 150. 150 siya. Ito, 180. Naka-sale na siya. Dickies. Jogger siya. 130. Mga RRJ. Mga parang overalls. $50 pesos. Uy, ang ganda ng gown. Ang ganda. Ganda ng gown, oh. More on gown naman dito. May gown din dito sa may AST.
Ang cute. Magkano po yung mga bag niyo po? 200 daw. 200 yung mga bags ni Nana. Etong mga dress niyo po? Ito ma'am, pang adult, 230, 230. 200, 180, 150, 110. Ay, 210. Ay, 150. Sorry, 110. 110. Small. Dito sa may D6 yung install mo, mami, no? Opo. Yun po, balikan ko po. Pati rin po ito, 250 po. 230 lang. 230. 230 lang ma'am, pang adult. Ganda. Ang ganda ng pag-chalis tong tela na to po. Malambot kasi yung tela. Thank you, mami. Sa may D6. Meron din sila mga pang Filipiniana. Dahil mo sila. Filipiniana. Ma'am, pwede po bang picture? Para makita ko lang. Ayun, oh. Meron sila. Yung kakasya. Ma'am, magkano po yung Filipiniana ng ganyan? Ayan po. Ito po ba? Apo, ma'am. 2,200. Piece per piece or sa isa daw. Ayun, oh. Kano po ito, ma'am? 2,200. Ayan, depende naman siguro sa design. Depende sa design yan siguro. Yan mga pang Filipiniana, meron din pa. Cute din nito. Nung stall ni ma'am, Freedom Bazaar. Ayan. Freedom Bazaar. Balik pa ako, ma'am, ha? 2,200. Yung mga ganyan. Ito 750, meron tayong cream niyan. 750. Oo, yung tinatanggal to, dinidikit lang yan. Ah, okay. Tapos ito naman 17. Ito naman po 18, papantalon siya, ma'am. Parang ito yung gusto niya. Ayan. Ay, Hindi kasi po maganda pwedeng yun, ma'am, 2,000 to, ma'am. Alam mo, mabili yun, ma'am. Isang Di ba? piraso na lang. Yun na lang ang size. Ay, sa medium na. Naubos po. May calling card ka, ma'am? Ma'am, sa ano na lang po, page. Sa Facebook. Test Anong page niyo Fashion po? Test Fashion. T-E-N po. Atek po. T-E-N, Ah, sige apostrophe S. Fashion. Sige, Try, ma'am. ma'am. Ma'am, pa yung number mo, ma'am? Yun doon na lang, ma'am. Ay, doon na lang Oo. pala. Sorry po. Meron din sila. Dalawang kamay mo na, sir. Hindi ganyan na doon. Ma'am, thank you ha. Babalikan kita, ma'am. May customer ka pa. May customer pa kasi si ma'am. Magkano kaya to? 160 po. 160. Wholesale po yun? 150. Pag wholesale. Ganda. Ganyan yung kinamamadora, 150 daw po. So yan guys, yun yung vlog natin sa AST. Diba, may nabili ako doon every Changi na pinupuntahan natin. Meron ako nabibili budol. Pero maganda rin kasi, wala kasi akong ganun. Magkano ganito? lang po. Ang cute naman kasi na 100 daw yun. Kain na tayo mamaya. Yan. AST. Diyan tayo nag-vlog kanina. And abangan nyo guys kasi magbablog tayo dito sa may Taytay, Sari Manok, and then sa may CME. Changi. Yun yung bag tea. Ito yung Mysol. Sarado yung Mysol pag Lunes. Yan, marami nang nadaan. So ayan guys. Thank you so much for watching and abangan nyo. Hi daw. So, ayan guys. Thank you so much for watching. Pero, abangan nyo naman yung part 2, part 3, and part 4 nito. Dahil magkakaroon tayo ng part 4, part 3. Yan guys. Thank you so much for watching. Bye!